Para sa week 6, irrational numbers ang ating pag-aaralan. So pag sinabi nating irrational, usually ang tinutukoy ay non-terminating, non-repeating decimals, non-terminating, ibig sabihin hindi humihinto. Non-repeating, ibig sabihin hindi rin nauulit. So, yung mga numbers is unique. Ayan po, irrational numbers. So, ang rational numbers, so more on fractions at nadi-divide maliban sa a number divided by 0. So, bawal yon. Sa irrational numbers, ang pag-uusapan natin ay more on non-terminating, non-repeating decimals. So, dito, maaari tayong gumamit ng calculator just to verify our answers and to explore natin yung idea ng irrational numbers. So, you are expected to describe principal roots and tells whether they are rational or irrational. It should be, walang S, without S dapat to. Yan. Yan, black. Yan po. So, unahin natin to. Describe principal root and tell whether they are rational or irrational. Pero bago kasi tayo makapag-describe ng principal root, dapat meron na kayong background sa square ng counting numbers. Paano yung square? So, pag sinabi nating square numbers, yun yung mga numbers na may exponent na 2 or ibig sabihin, minumultiply ng 2 beses sa kanyang sarili, no? Minumultiply sa sarili niya. So, counting number natin dito, kunyari 1, no? Square of a counting number, that will be 1 squared, no? 1 squared. So, ang basa dyan ay 1 squared. 1 squared. Or 1 exponent 2, ayan. At ang 1 squared, kung babalik tayo sa basic, that will be 1 times 1. So, hindi ako gagamit dito ng cross symbol, that symbol na. And 1 times 1, ang magiging sagot ay 1, di ba? Tama ba? Yon. So, square of a counting number, 1 squared. So, ang sagot niyan ay 1. So, meaning, 1 is a perfect square. So, ang perfect square natin dito ay 1. Yan ha. Remember, 1 is a perfect square. Yan. Now, let's go back. 2. So, meaning, ang 2 ay i-square natin. So, raised to 2. So, ang basa dito ay 2 squared. 2 squared. 2 squared. At that will be 2 times 2. So, hindi yan 2.2. That is 2 times 2. Hindi tayo gumagamit ng cross symbol dito, no? And 2 times 2 is 4. Meaning, ang 4 ay perfect square. So, yung mga sagot dito, yun yung perfect square. Ayan. Next, we have 3. Mahalaga na may background kayo sa square numbers. Squared numbers, I mean. So, 3. 3 squared. So, ang basa dito ay 3 squared. So, I have to write para sa mga beginners sa math. So, that will be 3 times 3. Yan na, hindi po yan decimal, multiplication yan. Kaya, medyo kailangan yung ating dot is medyo emphasized. And that will be 9. At ang 9 ay perfect square number. Yan. So, dinidiscuss ko rito is perfect square numbers. And later on, makikita nyo kung anong relationship nito sa irrational numbers. Kung irrational numbers nga ba ito. So, 4. You have 4 squared. Oops, nag-iba yung color. Sige. Okay na yan. So, 4 times 4. I forgot 4 squared. At mukhang haba ang ating lecture. That will be 16. And 16 is a perfect square number. Ayan, ganyan po yung pag-discover. Pinapakita ko yung paraan kung paano mag-discover ng mga
numbers, ayan, patterns po. So always look for patterns ha. So 5 squared, so that will be 5 times 5, and 5 times 5 is 25, di ba? 25, and 25 is a perfect square. Eh, paano po yung hindi, yung mga numbers sa pagitan yan? So, yung mga numbers sa pagitan nito, ayan, is not a perfect square. Okay? Yan po. Principal root of a perfect square. So, pag kinuha natin yung principal root ng perfect square, ang lalabas dyan, I guarantee you, is rational numbers. Mga rational numbers po. Hindi yan magiging non-terminating, non-repeating decimal. Puro whole numbers po yan. So, pag sinabi natin principal root kasi, kung babalikan natin to, ayan. Ang principal root daw ay, napin natin yung idea. And the principal root is the positive square root of the given number or radicand. So later on, ihahati-hatiin natin yung parts ng irrational numbers or square roots po. So positive square root. Ayan. So mga positive, kasi kapag kinuha lang natin is square root, that is positive negative square root of a number. Or positive negative of a number. Yan. Pero dito kasi positive numbers lang natin ang kukunin, no? Principal square root of a perfect square. So, paano yan? Numbers. Let's use this. So, for example, itong 1. So, square root of 1. Oops. Square root of 1. So, hindi po yung division symbol. So, para siyang letter R na medyo robotic. Ayan. Square root of 1, ang basa dyan. Square root of 1. At kapag tinype nyo yan sa calculator, para yung check yung symbol ng square root. So, ipindutin nyo yun. Then, 1 ang lalabas ay, I guarantee you, 1. How come? Ganito yan. So, dito tayo sa space na ito. So, actually, pwede nating ibalik sa dati. Gawin natin 1 squared. Ito yon. Yan. Then, pwede nating, yung 1 squared, pwede nyo siyang i-express as 1 times 1, di ba? Pero, nonsense kasi yun. Nonsense na express pa natin to. So, balik lang tayo sa 1 squared. And, hindi ko kasi na-explain sa inyo yung parts ng ating radicals. Radicals ang tawag dito, radicals. Radicals, ayan. At kapag equal ang index, actually may index dito, index. Pag equal ang index at saka yung exponent ng radicand mo, index, ayan, exponent ng radicand, ito yung radicand. Pag equal kasi yan, itong index at saka radicand, matatanggal yan, tanggal pa pati yung symbol ng ating radical symbol natin. So, ang magiging sagot talaga is 1. Kahit i-check nyo sa calculator, ang magiging sagot ay 1. Okay? Yan yung magiging sagot natin. Pwede nyo i-check sa calculator kung nagda-doubt kayo sa ating lecture. So, I will erase this one. Ayan, erase. Oops. May part na na-erase. Ayan. Pinakita na natin yung mga importanteng parts. Ayan. Let us continue. Ayan. Let us continue. So, try naman natin square root of 4. Type sa calculator nyo, I guarantee you ang lalabas dyan ay 2. Why? Again, 4 is, 2 times 2, di ba? 2 times 2, magiging 2 squared. At tandaan nyo may invisible to rito na index. So, matatanggal yung exponent na 2, matatanggal yung radical mo kasi equal yung index at saka exponent ng radicand. Kaya ang matitira dyan, 2. Ayan ha. Next. So, puro rational numbers ang lumalabas. Rational numbers. Yan. So, try natin square root of 9. Ang lalabas dyan, 3 sa calculator nyo. Ngayon, ano yung proof?
So, kailangan may mga pruweba tayo sa bagay-bagay. No? So, yung 9, pag binalik natin, ayan, square root of 3 squared. Saan natin kinukuha? Dito po. Kaya nga sabi ko sa inyo, kailangan may background kayo sa perfect square numbers. Equal ang exponent ng radicand, equal ang index, tanggal ang radical sign, yung parang sign na check na yan, ayan. Ang matitira 3. Okay. Square root of 16. So, sa calculator, ang lalabas ay 4. Pero, magiging ano yan, yan, 4 squared, tanggal, kasi equal ang index at saka yung exponent ng radicand, ang matitira 4, di ba? So, tama tayo. And lastly, square root of 25, yan. So, ito ay applicable lang sa mga perfect square numbers, ha. Sa hindi perfect square, irrational yun. So, malalaman natin mamaya. Ayan. So, magiging 5 squared, di ba? 5 times 5, 5 squared. Ayan. Cancel out. So, magiging 5. And so, I think that's it. Ayan. Then, try natin sagutan tong part na to. Try natin sagutan. So, katulad yan itong square root of 1, di ba? Rational ba or irrational? At mapapansin nyo na rational yan. Rational numbers yan. Kasi whole number yung sagot natin eh. Rational number. So, pwede natin isagot dito na rational. At ang principal root natin ay 1. Ayun yung proof. So, dito, may square root of 8, square root of 52, square root of 256, square root of 15. Explore ninyo, gamitan nyo ng calculator at kapag whole number ang lumabas sa principal root, rational yun. Pag hindi whole number, that will be irrational kasi magiging non-repeating, non-terminating. Ayan. So, that's it. Yung iba ay ile-lecture natin sa susunod na video.